Hi guys! Welcome back to Mami Kat's Cooking Channel. Today ay gagawa tayo ng Magnum Ice Candy. Sa kaserola ay maglagay tayo ng tubig. Bale, 4 liters po ito dapat, pero 3.5 liters lang yung lalagay ko kasi yung 1/2 liter mamaya gagamitin natin pantunaw sa cassava flour. Sunod po natin ilagay yung asukal. Pwede rin po kayong gumamit dito ng granulated sugar, pero yung gamit ko po ngayon ay wash. Haluin po natin hanggang sa matunaw yung asukal. Then, isunod po natin ihalo yung 2 lata ng evaporated milk. And then, yung 2 lata ng condensed milk. So, bala yung condensed milk na gagamitin po natin sa recipe nito ay 3 lata. Pero, 2 muna yung lalagay ko ngayon. Yun pong isa ilalagay natin mamaya kapag malamig na yung ating mixture. Haluin po ulit natin hanggang sa tingin natin ay tunaw na yung gatas na nilagay natin. Ngayon naman ay isalang na natin yung ating mixture at takpan muna natin siya habang hindi pa siya mainit. At habang inaantay po natin na kumulo yung ating mixture, tunawin natin yung ating cassava flour. And then, set aside. Ngayon naman, ibalikan natin yung ating mixture. And as you can see, may konting bubbles na siya. So, ibig sabihin, malapit na siyang kumulo. This time, lalagyan na natin yung ating cassava flour. Pero bago po natin siya ibuhos, need natin ulit na haluin siya kasi may namuo sa ilalim. And then, slightly i-pour natin siya sa ating mixture. At yung paghalo natin dapat tuloy-tuloy lang para hindi siya mamuo doon sa ilalim ng ating kaserola at masunog. At kapag nailagay na natin yung ating cassava flour, huwag na tayong tumigil sa paghalo dito sa ating mixture hanggang sa ito ay kumulo. And this time ay papatayin ko na po yung apoy at hayaan na po natin yung ating mixture hanggang sa lumamig.
Ngayon naman ay magpapakulo tayo ng tubig dito sa maliit na kaldero para sa pagtunaw natin ng chocolate. So, antayin lang natin ito na kumulo. Ngayon naman ay ihanda natin ang ating chocolate na pang coating. Pwede po kayong gumamit ng ibang brand. Pagkatapos balatan ay hiwa-hiwain natin ito ng maliliit para mas madali siyang matunaw. Ngayon naman ay nalipat ko na yung ating mga chocolate sa mga squeeze bottle na to. Kung meron kayong mas malaki, mas maganda. Pero ito lang kasi meron ako, kaya maliliit lang siya. And also, we're going to use 1/3 na ice candy bag. Una muna natin gagawin ay fold natin yung ice candy bag. Tapos squeeze natin yung chocolate dun sa pinakadulo niya. Squeeze a little amount of chocolate, pero kung sagana kayo sa chocolate, mas marami, mas maganda. Then, spread natin yung chocolate dun sa ating ice candy bag. Depende na po sa inyo kung gaano kahaba yung ice candy na gagawin ninyo. Ganon din kahaba yung chocolate coating na ilalagay sa loob. Again, mas makapal, mas maganda. So, kung gusto nyo mas makapal, dagdagan nyo lang po yung chocolate. Sa nakikita nyo po ngayon ay may nagawa na akong 50 pieces. Meron pang natitirang chocolate sa mga squeeze bottle na yan.
Ngayon naman balikan natin yung mixture na pinalamig natin. Ihalo na po natin yung ating Nestle Cream at yung natitira nating condensed milk. Medyo namuo po yung aking creamer kasi nakalagay sa ref. Pero kung mangyaring ganyan po yung sa inyo, haluin nyo lang po siya gamit ang wire whisk. At matutunaw din siya. At kapag nahalo na po natin lahat ng ingredients, pwede na po tayong magsimulang mag-plastic. Kung gagamit po kayo ng measuring cup, 1/3 cup po ang lalagyan yung mixture per ice candy bag. Para po sa kumpletong listahan at sukat ng mga ingredients na ginamit, please check the description box below. Ayan, natapos na nating balutin ang ating first 50 pieces. Meron pa nitong natitira na 30 pieces na chocolate. Kaya ang total na magagawa natin lahat ay 80 pieces. At kung nagustuhan nyo po ang video na to, please don't forget to like and share. And if you're not yet subscribed to my channel, please click the subscribe button and also the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga recipes.